Hi mga palangga! Welcome to our channel. Ngayon magluluto tayo ng adobong manok at fried rice. Una natin gagawin, maghiwa tayo ng sibuyas, luya at bawang. Ito yung mga kailangan natin mga palangga, manok, oyster sauce, Knorr chicken cubes, siling haba, bawang, sibuyas at luya. Yung mga ibang ingredients hindi ko na nakuhaan mga palangga. Ilaga at balatan natin ang mga itlog. Una kong ginawa mga palangga, hindi na nakuhaan sa video. Ang una kong ginawa, nagisa ako ng bawang, sibuyas at luya. At nilagay ang mga manok at tinakpan. Ilagay na natin ang Knorr chicken cubes. Ilagay na rin natin ang oyster sauce. Haluin nating mabuti mga palangga. At takpan natin. At maglagay tayo ng konting tubig. Ilagay ang dahon ng laurel. Maglagay tayo ng pamintang buo. Maglagay na rin tayo ng toyo o soy sauce. Maglagay na din tayo ng pulang asukal. Pulang asukal talaga ginagamit ko mga palangga sa mga niluluto ko kasi mas masarap. Haluin natin mabuti. Takpan natin at hayaang lumambot ang mga manok. Pag malambot ang mga manok, ilagay na natin ang suka. Sinamak naming mga ilonggo ang gamit ko mga palangga kasi medyo maanghang siya at saka masarap sa adobo. Maglagay na rin tayo ng patis o fish sauce. Pero kung ayaw nyo mga palangga, pwede nyo namang wag lagyan. Naglagay na rin ako ng pamintang durog mga palangga. Pero kung ayaw nyo, wag nyo na lagyan. Haluin nating mabuti at hayaan nating medyo matuyo. Mga palangga, kung ayaw nyo sa mga ibang sangkap na nilalagay ko sa adobo, pwede nyo namang wag lagyan. Optional naman yun. Gusto ko kasi mga palangga pag nag-aadobo ako, yung malasang malasa talaga siya. Pero depende naman yan sa inyo. Ilagay na rin natin ang nilagang mga itlog. Naglagay na rin ako ng hinating siling haba. Pero kung ayaw nyo na medyo maanghang, huwag nyo na lang lagyan mga palangga.
At ang panghuli, ilagay na rin natin ang siling haba. Ayan mga palangga, luto ng ating adobong manok na may itlog. Isunod naman nating iluluto ang fried rice. Actually mga palangga, dito ko lang iluluto sa pinaglutuan natin ng adobo kanina kasi sayang yung sabaw, masarap kasi yun eh. Ilagay na natin yung leftover rice sa may kawali na pinaglutuan natin ng adobo kanina kasi may natira pang sabaw. Haluin nating mabuti. Naglagay ako ng toasted garlic. At asin. Pink Himalayan salt ang ginamit ko mga palangga. Nagdagdag na rin ako ng konting mantika. At pamintang durog. Naglagay na rin ako ng konting toyo. At hinalong mabuti. Luto na rin ang ating fried rice, mga palangga. Masarap silang dalawang mag-partner. Mapaparami ka talaga ng kain. Kain tayo mga palangga o kaunta. Charap! Patihira pa. Charap! Charap yan. Tapos kayong... Oh my God, ang hingi na. Ano madam? Anong lasa? Nakmain niya sila oh. You feel threatened? Wait lang, hindi susubo pa ako. Ano lasa, madam? Hindi ako natatakot sa'yo, Nadine. Alam mo kung bakit? Anong lasa? Walang Lahat naman talaga, girl. Masarap para sa'yo, di ba? Ito talagang totoong hindi ano eh. Ano? close. But your enemies closer? Anong utos ko? Ikaw yung mature up din yun. Ikaw, Hers. Hers, mature up din.